na nga nating mag-abot, bubulong-bulong pa tayo, that is a tiny seed of unkindness. Mas kung ayaw natin magbunot dahil nagdududa tayo, tumahimik tayo, and that is tiny seed of kindness for ourselves. Maraming pastor, mga kapatid, na pumapasok dito sa Hong Kong na wala silang working visa, kundi puro tourist visa. Sila yung nanghihingi ng mga naghihingi dyan sa garden, sa bus, para lang makapagpatuloy ang kanilang spiritual mission sa kanilang pananampalataya. Minsan isinama rin ako ng kapatid ko sa apostolada para mag-witness daw kasi mabautisan siyang apostolada. Yung pare pala sa gabi, nakikijoin siya sa gig, sa bar. Siya yung musikero. Para maka-extend siya ng visa niya para makapagpatuloy siya sa pagpapari sa church nila. So lahat yan ay kaparaanan na binibigay sa atin ng Panginoon upang makapaglingkod tayo sa iba't ibang paraan para sa kabutihan ng kaluluwa ng isang tao, mga kapatid. At sana nga, ituon po natin yung kabutihan na nakapagpapasaya sa karamihan. Kahit sa inaakala natin ay nag-iisa tayo sa paggawa ng kabutihan, God will give us an angel. Ilang beses ko na rin niyang napatunayan, mga kapatid. Noong panahon kasi, masyado akong nagtiwala at naniwala na sa pamamagitan ng pang-iinganyo ko sa tao, madali ko silang ma-encourage. 1 week before, nine-nervous na ako, baka walang mag-attend, baka walang pumunta. Puro baka. Kapag konti ang dumadalo, meron yung hinanakit at nagtatampo ako na parang dahil akong may hawak, ayaw nila ganito. No, it's not. That is not the good reason, mga kapatid. At dito ako nagising. Nung nagkaroon tayo ng general session healing, 1 month before, naiwaragawa doon rakapsa. 2 days, 1 day before, wala man lang kahit isang mga medium na mag-thumbs up habang niyayaya ko sila. Sabi ko sa gabi, cancel na lang kayo kasi wala namang gagamitin medium. Diba? Walang aktibo, walang parlante, cancel ko na lang kayo. Mas okay, mahiga na lang ako maghapon, manood na ako. And then, isa lang yung panalangin ko. Lord, please do it for us. Ikaw na po ang bahala. Ikaw na po ang kumilos. Kung may darating, salamat. Kung wala rin darating, maraming salamat pa rin. At least, sumunod po kami sa pinapagawa. Yung palatandaan, mga kapatid, na kung sino yung unang medium na mararatnan ko doon, yun ang gusto mong gamitin sa araw nito. At pagbungad ko, nakita ko si Sister Evelyn, tahimik na lang doon sa sulok, naiyak ako. Sabi ko, ikaw na nga. Lumapit ako sa mga parlante na kumakanta, tita, hindi ako ready. Tita, first time, tita. Marami silang fairness, marami rin silang doubt. Humingi na naman ako, Lord. Hindi sumungat kita, isuti parlante, simungat ni Jackie. In a few minutes, biglang dumating si Sister Jackie. At siya na nga. Lahat yung sinasagot niya, mga kapatid. And unexpectedly, kulang-kulang 70 po yung nag-attend sa general session. Sa mediumship, sharing, parang dinala ko sa tinhaw kasi ang akala ko 20 persons lamang po yung mag-attend. Hindi ko ine-expect. Lumampas din sa 70 yung nag-attend. Kaya nga, lahat ng bakuran sa tinhaw puno. Kasi nagtiwala ako at nanalig ako sa Panginoon, Lord, do it for us. Hindi po ako nagtitiwala. Nagtitiwala ako sa sarili ko, pero nagtitiwala ko ako sa inyo. Nagkaroon kami po ng project ng Region 3. Dahil nabasa ko yung mismong post ng chairman ng FOS, sabi niya, hermanos, hermanas, kung may mga used clothes kayo, ibigay nyo sa amin, ibibigay po natin sa ating mga kapatid na kapuspalat sa Southern Ifugao, sabi ng chairman namin. Hindi ako nag-isip ng few seconds. Basta nag-post ako, hermano, pag nakabuo kami ng door-to-door, kanino namin i-address? Nag-message yung bata. Maraming salamat po. Kasi yung puso ko, sabi niya nakakaawa yung mga tao doon, walang silang damit, walang tsinelas. Hindi ko iniisip na mayroong batas na dapat sundin. Para hindi ako lumabag sa batas ng
inipon ko yung Region 3, kami na lang. Para walang issue, tayo na lang. Nanalig ulit ako sa Panginoon, Lord, parang walang kumikilos. Sabi ko, parang ako lang yata. Ngayon ang ginawa ko para hindi naman ako mapahiya, lahat na ng lumang damit ko nilagay ko na sa strap bag. Ngayon ako nang bibigyan ng $5, $10 pang bahay ko. Awa ng Diyos naman. Marami. Yung ina-expect ko na regular box, dumating po sa jumbo box at meron pa pong natirang storage ngayon. Kasi po, hinahabol po namin yung May kasi magkakaroon ng outreach ang mga FOS sa bundok. Yun lang po yung time nila na aakyat sa bundok. Kasi pagdating ng June, pasukan na naman po. Wala nang chance yung mga kolehiyo natin na mag-outreach sa bundok. Kaya kung may hinabag man ako na batas ng tao, siguro naman po ako, wala kaming hinabag na batas ng Diyos. At maraming salamat sa lahat ng kahit hindi Region 3, naramdaman